Parang yun, yun! Parang ko lang.
Nagpakalig sa ako.
Sa mainit kung sabi niya,
Opo. Opo. Opo, friend tablet. Opo, friend tablet. Diyan, sabi. Bukas sabi. Ba't tiniraduhan namin? Amel!
Nilit niya.
Ang isang din.
Asan daw lang ako? Ito ako ba? Ito ako magbili.
Ang bugo ng lahat na ito ng bugo. Dito ang bugo.
Doon ako, yun, sa Bulino.
Tama nga yung ano ni Kuya sa Domingo. Ang pildo niya.
Napakay ka pa? Maligit ka, Bibi.
ka dyan ang sa ako. Kaya mo na nga. Ano Milay? Maglibrean? Turagi magkuha? Libre?
One po, sabi ko. No. Ako ba pa yun? Ay, high chat. Dahil yung liputang ano. Sabi yan? When ano sa mo, 84. 85 ka na. Naman, ito na. Dahil ng ano, tula, bugi. Pero yan. 85, Pakulong nga ka, lima na 5. Pakulong nga 5. Sili na lang, sisibot. Oo. Ano po? Para si Aladdin. 442. Barber. Sino, bakit yung... Bakit? Bakit? Kamusta ka? Wala rin ka. Biniyadan mo na. Ha? Ay. Pugi, hindi ka ba, Pugi? 50 ka ba nga? Wala naman kayong iba? Wala? Pugi? Ang galayo? Wala, no problem. Ang kautro. Isa ka, tingin pa, parang gusto na kaya. Yung pag na, sila. Ano, hindi ba ano, arapan? Ha? Ito tinawag ko yan. Ako naman sa gigaw. Yeah. Ba?
Eh, trabaho ba? Ito, ayos ko na. Ay, ang puputuloy, ito mga ipa to. Ala. Umalis ko! Yes! Ada? Sabi na, boy. Boy. Ito. Ayun, sino ba ba ng kampayo? Hanggat. Sino binigay sa'yo? Ito laman ma. Hindi. 160. Eh, ka ba nga, boss? Sa laman, sa pundahan, 140. 2 kilo? Yun na lagi yan. Happy ho. Dapat ako din sa lista. Wah, ko sira mo na, oy. Pugi. Pero pugi, ano siya pupugi o? Mura kilo ka. Pompog ka sa ni pugi. Yan na. Hindi na. Pinaiti ka ba ang alaman naman pugi? Pinaiti ako, naisa na yung video o. Mga 3 words na. Papiyan. Kasi yung 80 po. Ang pugi o. Buong kopi.
Salamat, Tio. Sila yung nakaboy. Nakailuhan na ini, ha? Good. Good. Atuha. Da plastic.
Yan ba? Ayaw niyo? 1 kilo? Undahan. Laman. 250 to. Anong kilo? Napili ka ba, boy? Yan, napili ako. Manalo ko doon. 2.4. Saan kilo? 15. 30 plus 5. 35. 35. Yan. Ayan. Hello, Pugi. Kilo? 80 ka ba nga? Salamat. Kilo, diba? Para kanina. Anong ka o pade? Pade, dahil ka na makapang ano pade. Di ulan na pade yung...
Papabot, kapilas, papabot. Ano po? Parang kang nakul, nakul. Nakul na po ay! Alam mo na, boss? Nagsama? Ano po? Alam mo na, boss? Nagsama? Ay, sisipit na daw ito. Bakit na po ay? Ay, sisipit na daw ito. Ding! Ito lang yan sa mga kilo, salamat, hindi ka ba nga? Kilo, 1 kilo. Ayo, 9 kilo. Magkatiya. Kasi, balik mo sa kabang sa imo. Dala mo
Diba? Kasi 1-4 kilo. Ay, oy, nasa na, marami. Prito. Ate, Ano siya sabi ko? 48 sa na ayaw. 48 na sa mo tiyak. Salamat. Oh, 105 lang yan sa iyo. sira mo po. Sira mo.
pogi na eh. Lang kayo. 90 na lang kilo. Kilo 90. Ay, go. Brain pogi. 85 kilo. Ba, naman tinta. Meron kayo, tinta. Buka naman sa kilo ita. Oo, malang. Ano ba? Ano, sir? Ay. Alam ko yan siya sa mga 77. Yan ako niya. Kaya tabi ah. Kaya, lasong ko muna niya. Apa kita ngai? Kita makasungguh sa tindahan. Ya tabe. Luang kayo pugi. Ano ni Graphic na? Ini. Tapos ini. Dulce, 57, 57. Ano? Ano sa asari mo? 55 na lang mo. Boleh ni. Mana? Makulong ka. Ay ko. Nakakalaw Wala ko ba? Wala ko. Bye. Eh, ito pa na.
undahan bagay na. Ang sikat ba ay turay ko tanong ay marami. Okay na. Uy, pinasal ko na. Kamay na kita yan.
Ay, no, pag-ulo. Tabing-tabingit. Tabingit na yun. Dito ba yung limon? Ano nga, ba't mo Pagkaram, pagkaan tayo mo, kumputin mo. Kaya mo kasi pati, ito mo ka. Bumakay ka ng hayop ka. Dito dyan, nasasabi mo. Ano mo, 2 kilo? Hindi naman ito rin dito. Pwede mo, pili tayo ng mapag-20. Ano siya, mapag-20. Muli na pati. Hindi lang mo dito yan, Saro. Nakulong na sana mo? Bunda ang tayo si Mami. Abun mo ito. Ano naman? Sarong din ako.
Bon, bakit niya ito wala? Naglagan. Dako lang ng kargabaw. Boy, hindi ka na sa nagalas ko, boy. Ano, wala. Gita ang nulog mo? Ay, may ko pagkakinusin niya. Kita ba cellphone? Ano? Kita yung cellphone na inalala mo cellphone. Kaya, no, kita ang nulog mo? Ay, do. Pinas ko niya ang mga abo. Kan nakagi pa? Hindi. Ganun na ito, pagkisa ninyo. Ilang man, tulong oras Kamusta ka na po naman ito? Nagalit na. Papasali pa. Wala ka. Ang sabi niyo ha? Kamatayan na. Kurang ng kilo po yan. Hindi na magkakilog niya.
Ay. Huwag po kita kayo. Oo. Ano? 90. Gusto mo na kayo? Kaya dito. Hindi mo nagparaliyo. Saka ang luto kainin. Gata. Prito. Isa. Yan. Isa. Mura ng kilo. Anong kilo? Ay, ako. Nananawa kaya kita. Para ka makakang. Iyan ka lang, ano kaya? Ayun po, madam. Hindi man. Ako, Diana. Oo, na ito. Wala nag-find. Ay, higit yan. Babalik ako ha. Ay, sa lang yan. Bilugo, sabi. Bilugo. Saan? Kumpurte. Pero bilugo lang. Ay, hindi na. Ay, 3 for bilugo, 105 ka na. Sige lang, ito para. Ano ba dito ka sa kuya? Ready, Sol? Andres ka na? Kaya ito tugas na siya. Kung may ito naman ako, sa papunta ka, may
One-fourth ng kilo. Durang ako. Matan so kay Madam Bigay.
Paano yun? Nagpagalaan? Punta na paligid ko lang. Okay na? Okay na? Ano pa? Diba, paano mo na pa? Bintang? Ang ribo? Kung na? Kayo mga. Wala. Kung pa yan? Kung pa yan? Berapa dalam diri? Wala tayo. Oo, kung magpapalipad, wala ka lang dyan. Walang ilong. Oh!
karon. Uy, 150 makwarta. 120. Pero mga 3.34. 1.34. 90 plus Sira. 120. Wala na. Ay, ikaw na pamilya kanino. Lemon nga na kung sira. Birthday ko sa agama. Magdamag kita. Ano sana? Basta buruan. Magmahal na sa Apawa pa si Kapsaga, tanag ulit sininita. Pagka kalintura sa kuya, inigar mga ako. Amas ka ako basong, pero ako bigan luluya o pinluluya. Sa indama. Na, ilang? Ayan, ano mo? Ako si Kapsaga. Natin mo bali, pagkakasal, hindi rin naman. Ano pa man? Mamahal ang aso. Ano? Oo, pamuti ko. Sana, maruhan nga. Gaya, pero ikukumpay mo sa piso. Pwede ka kami sa trabaho ko na. Masigil ka naman si Kunya now, bata. Mabay sa kanya ta. Masigil sa ako, kahit yung kini, nag-utang sila. Dahil niya, di mo nagsabi, makapit sila, di mo naghapit sila. You're the patient. Ay, mo kumakagin, may ayam, umabay sa kanan ka. Sige na, Loy.
Ikaw muna. Papa, puntahan mo por kilo. Para din. Ini po yun. Ano po yun eh? Pinakasadip. Oh, 110, 112, 110 na. Alam mo sa ko na. Parehas. 93 binalyaw. 110 ka lang. 93 pajak. Iya ka? Gimana ba go?
mga Jamar. Kain sampo. Wala ka na. Buwan muna mo. Naradama, Jamar.
Hello po.
Panda. Panda. Yan na ba rin yung ito na isa? Okay na lang
Hoy! Hoy, Marinoy! Bulan! Ano gawa naman dito? Ako ba itong ano? Ang Sabado. Gusto ko na ako ako. Hindi ako kapos wala lang. Iyo. Nakado mo kaya. Kumbaga rin. Ano pa mali? Oo, nila. Para namin pag-apos yan. Ay, talaga. Yan,
kumaday. Hindi mo na ako. Hindi na ako. Kaya ako ba may kamarinig ba? Ako, Libula ka. Wait. Ayan na.
Hindi, sabihin mo na pumanggil.
Si ano, saan nakangkapot?
Arturo Aparicio.
Aray! Kumalit na!
Tuloy mo dato, binalan ko pala ng kuminot. Sinaw ko sa iya. Matalon na niya ako.
ulo mo ito. Araw mo ni. Albo. Albo. Ay, ibutot mo. Araw nito kasi. Mga daw kang po. Dito daw. Araw nito kasi bago may grade hindi daw pa. Ayun, sarawat mo. Ano ba may distributor mo? Pero yun, ito si Butok mo, mga ito. Kanahin ko, bagong mandang yawan duman. Yan ako baga, yun. Kasi gabot ko ay disang ko. Ano, army ito kasi bago nung English, hindi ako doa. Sarawat, ano ba rin? Tulog na ito. Payo. Magkano ko sa dito mo? Para kung paano nga. Ako pa kaya nakagin. Ganun pa ako ba? Dahil na, tigsulo niya na nga. Hindi pa nga nagtanap dito. Pero mabutot. Ano? Puta, di mo kasi akong marayo na. Local na. Marayo ito. Sarap-sarap na. Amen. Sumasunod na liga na nakakain ka dito. Ay, under 15 lang sila. Ay, 15 under naman. Sinisinalo mo yung mga kalaro. Sigurado ako, makaka-interrupt ang kaso. So, basta rin kaya nasangod pa ako. Dawa ako. Hindi ko man nasasabi ko pa. Dawa ako nga gusto ko na kumarayo na. Badi, yun ko pa patas. Dawa mo, nag-healing. Pero kung saan ito, buda sa pang-out ko niya. Diyan lang ito. So, kayo pero mag-out ko ano. So, pang-out ni Marteres. Buda din lang, nagsuko ako doon ng marayo. Ganun na ako doon sa tangang parang nila sa tawa. Pero kung ubuta ako na, suko ko doon ubuta talaga. Sige, sige ko na ito. Pero sa liga na, kaya ko rin. Makakawat ako doon. Ano, Red? Papanik. Kuya, Bek! Ano, pag seryoso na baga akong mahal. Naisip ko ang tao sa likod, ay sa tao sa gilid na. So ko yung itakol, so ko yung Batik bigla nag-ikrong ko. Batik yung baga nag-ikrong ko. Nasuko ko kung maray. Yan yung damit part. Mana daw siya? Ba't hindi na sa YouTube? Opo.
Tigbulan kang kanta. Ako nanigat. Tigbulan. Ko dyan full gusto na gano'n. Gaso. Ako nanonok pen. Bakit mo gano'n? Kuya! Para ito niya. Ma? I-B-O-N-E-R-M-A. Ano yung silbong ko may TV? Kuya. Kung nagsilbong ko. Ang natatama lang. Yan, kung ano malaging silbong sa may ano, TV. Isang mo lang ano. Kuya, nagsidiyan, no? Nag-awarding na. Hello, yun ang... Talaga. Buka. Bustir ang...
Para masarap ka. Hindi. Hindi, men. Hindi. Rutro. Hindi to. Basket. Dito may sarang ano, may pintura kayo ng school. Yun ako dito. Ay, dito. Narinig ko mali yun. Yun na ito. Itong luya. Ano mo yung sigurami? Pagputo mo si Tagbo. Moral na ka to. Ano yung error? Error. Error. Baka nulit. Error. NPQ.
Yan yung babakalun mo. Yun, nagkamatis yung babakaliga. Maluyawin dyan.
Yeah. Yeah. Oh! Ang bakit mong voucher? Ano yun? Oh? So, wala. Hindi na ba voucher? Hindi pa matututo marang. Voucher? Hindi na ba voucher? Hoy, I saw. Ano yun? Hoy, I talk, I walk. First time, when you talk, I walk. Should valley of the shut up. Here. So much. The lawn is oh! Abangan po. Voucher. Isang voucher.
Ano? Ray!
Graduate ako ng ngayon.